Wala nang intro-intro. Halos kumalas yung kaluluwa niya dahil sa takot. Gawa ng meron siyang nakita dito na nanlilisik ang mga mata habang tinitingnan silang dalawa ni Mamang. Rinig na rinig ng lola ko na kinakaskas nito ang mga ngipin niya dahil sa gigil. Bilang tinatamaan ito ng sikat ng araw, nakita ng lola ko ang itsura nito. Paglalarawan niya, sobrang pangit ng pagmumuka. Kulay lupa ang buong balat. Merong maninipis na buhok. Dalawang malalapad na tenga. Sobrang laki ng mata. Walang ilong. Malaki ang bibig na may maliliit na ngipin. At maliit lang ito na para bang kasing taas lang ng isang kambing. Sa sobrang takot ng lola ko, napayakap siya kay Mamang. Ang sabi ni Mamang sa kanya, tumabi muna siya sa likod. Yung nasa itaas na nilalang, dahan-dahang bumababa ng bungsod at tumayo ito sa harapan ni Mamang. Pinapanood lang sila ng lola ko. Yung nilalang na yun, puro senyas lang yung ginagawa. Si Mamang din, puro senyas. Pero kahit sumisenyas siya, hindi niya itinitigil yung pag-uusal niya. Nang bigla na lang, ituro nung nilalang na yun yung lola ko. Dito na tinigil ni Mamang yung pag-uusal niya. At meron itong kinuha sa bulsa niya. Mga bato yun. Pero transparent lahat. Tapos iba-iba ng kulay. Inabot niya yon sa nilalang. At nakita ng lola ko na para itong natuwa. Bago umalis yung kausap ni Mamang na yon, lumingon muna ito sa lola ko at pinandilatan siya ng mata. Matapos yan, umakyat na ito sa itaas ng bungsod at dahan-dahan yung nawawala sa paningin ng lola ko. Lumapit kaagad yung lola ko kay Mamang. Ang sabi niya, "Mang, ano ba yun? Natatakot na ako. Gusto ko nang umuwi, Mang." Basang-basa ng pawis yung lola ko. Tapos ang panghina rin niya. Paano ba naman? Naihina naman siya sa short niya. Takot siya. Pangalawang ihina niya yun, di ba? Nung una, doon sa 2 talon. Ang sabi sa kanya ni Mamang, yun yung sinasabi niya kanina sa kanya na ukbo. Delikado ang lahi nun dahil sila yung mga klase ng nilalang na talaga namang nangunguha ng mga tao. Sila din yung mga pasimuno kapag merong mga tao na naliligaw sa gubat. Kaya pala tinuturo yung lola ko kanina ng ukbo. Gawa ng gusto nito na siya ang maging kapalit sa hinihiling ni Mamang. Siyempre hindi papayag si Mamang sa gustong mangyari ng ukbo. Kaya ang binigay na lang niya dito ay yung mga bato na regalo pa sa kanya ng mga kaibigan niya. Buti na lang at tinanggap yun ng ukbo. Kasi kung hindi, masasayang lang yung punta nila doon. Matapos magpaliwanag sa kanya ni Mamang,
sinabihan siya nito na wag na munang sumunod sa kanya kasi meron siyang kukunin sa loob ng bungsod. Tsismosa nga yung lola ko, di ba? Sinilip niya sa gilid kung anong ginagawa ni Mamang. Ayon sa lola ko, pilit ipinapasok ni Mamang yung kamay niya sa loob ng bungsod. Tapos merong parte ito na lumambot. Di ba? Dapat matigas yun kasi makapal na lupa yun eh. Nung halos kalahati na ng braso niya yung nasa loob, meron itong bigla na lang dinukot doon na isang ugat. Pamilyar sa lola ko yung itsura ng ugat na yun. Parang nakita na niya kung saan pero hindi niya lang maalala. Pagkuha ni Mamang niyan, tinawag siya nito at niyaya na siyang umuwi. Nung naglalakad na sila papauwi, ang daldal ng lola ko. Ang dami niyang sinasabi tsaka tinatanong kay Mamang. Samantalang si Mamang, tahimik lang. Kung maaalala nyo, ilang oras silang naglakad, di ba? Pero nung pauwi na sila, halos 30 minutos lang ang lumipas at nakarating kaagad sila sa tapat ng bahay ni Tatay Dadoy. Nagsasalita pa yung lola ko nun nang bigla siyang natigilan. Gawa ng nakauwi na sila kaagad nang ganun-ganun lang. Pero inabot pa rin sila ng hapon nun eh. Mga 3:00 o 4:00. Ang sabi ni Mamang sa kanya, "Sige na, pumunta ka na doon." Ayaw ng lola ko. Gusto niya sabay sila ni Mamang. Baka kasi mamaya bigla na namang mawala si Mamang. Naglakad silang dalawa papunta sa bahay ni Tatay Dadoy. Pagpasok nila sa loob, yung lola ko at si Mamang nagulantang sa itsura ni Uklang. Gawa ng nakaupo na ito sa higaan niya at masayang-masaya na nakikipag-usap kila Tatay Dadoy at sa mga bata. Kaso lang, nung pumasok si Mamang at yung lola ko sa loob, parang nasusuka-suka at bahong-baho si Uklang sa kanilang dalawa. Ang ginawa ni Mamang, yung ugat na kinuha niya sa bungsod, binigay niya sa lola ko tapos pinalabas niya ito. Bilin sa kanya ni Mamang, ilagay niya yung ugat na yon sa upuan sa labas. Tapos itakip niya yung mga dahon-dahon na kinuha nila. Nung ginawa ng lola ko yan, bumalik kaagad siya sa loob ng kubo. Nagdidikdik na si Mamang ng mga gagamitin niyang gamot para kay Uklang. Nakita ng lola ko na yung dahon ng gabi kung nasaan yung sakta, pinapadaluyan ito ng tubig ni Mamang pababa doon sa mga halamang dinidikdik niya. Pagbuklat ni Mamang nung dahon ng gabi, wala na doon yung sakta. Hindi niya hinalo yun sa mga halaman ha. Pinadaluyan niya lang ng tubig. Matapos gawin ni Mamang yan, ipinainom niya yun kay Uklang at pinahiga niya ito. Tanong ni Uklang sa kanya, "Sedes, gagaling pa ba ako?" Tatangu-tangu lang si Mamang sa kanya habang pinagmamasdan siya nito. Nung kumakain sila ng merienda, bigla na lang nagsikulitan itong si Kabang at si Puti. Nakita na naman ni Mamang. Ang sabi niya kay Tatay Dadoy,
Doy, anak ba yan ng aso mo? Ang pangit. Tingnan mo, ang iksi ng paa sa harap, tapos ang haba ng paa sa likod. Parang laging nakatuwad eh. Itapon na yan. Sagot sa kanya ni Tatay Dadoy. Oho, anak yan nung namatay kong aso. Pangit nga ho eh. Sige ho, itapon na natin. Iyak na naman ang iyak yung lola ko kasi pinagtitripan na naman yung mga alaga niya. Tanong ni Mamang kay Uklang. Uklang, sigbin ba yung dalawang yan? Tingnan mo, yung purma, pang sigbin. Umupo si Uklang para tingnan yung dalawang aso. Ang sabi ni Uklang sa kanila, ay, oo, sigbin man yan. Tingnan niyo yung tindig oh, parang palaging tatakbo. Sigbin yan, Sedes. Ang sabi ni Mamang, ay, sigbin ba? Amin na, patayin natin. Ang pangit. Walang ibang ginawa yung lola ko, kundi umiyak. Pinagtitripan siya ng lahat ng tao eh. Hanggang sa nagtawanan na lang silang lahat. Pero yung lola ko, ganun pa rin. Humupa lang yung pag-iyak niya. Nung hawak-hawakan ni Mamang yung ulo niya. At ang sabi nito sa kanya, isasama talaga niya si Kabang at si Puti. Papauwi ng panabutan. Aalagaan nila yon hanggang sa lumaki. Nabuhayan naman ng loob yung lola ko sa narinig niya. Nung sumapit na ang takip silim, sabay-sabay silang naghahapunan doon sa loob ng bahay habang nagkukwentuhan. Pinaplano ni Mamang yung magiging pag-uwi nila sa panabutan at saka yung bahay niya pala mas pinalakihan na niya kaya mas malawak na ang magiging pwesto nila. At si Uklang naman merong sariling kwarto na malapit kay Mamang. Matapos ipaliwanag ni Mamang sa kanila yung mga detalye, tinawag niya si Tatay Dadoy at nag-usap sila sa labas. Wala nang narinig yung lola ko sa usapan nila. Makalipas ang ilang oras, bumalik na yung dalawa sa loob ng kubo. Tapos pumasok si Tatay Dadoy sa kwarto nito at meron siyang mga kinuha. Paglabas ni Tatay Dadoy sa kwarto, yung hawak-hawak niya nakabalot sa telang itim. Inabot niya yon kay Mamang at lumabas ulit si Mamang ng bahay. Ang sabi nito sa kanila, magpahinga na lang silang lahat kasi maaga pa silang aalis bukas. Meron lang siyang gagawin sa labas. Nagkanya-kanya na sila ng pasok ng kwarto. Bilang maliit lang yung kubo ni Tatay Dadoy, sa labas lang ng mga kwarto nakahiga yung lola ko kasama ng grupo. Ilang oras ang lumipas, hindi makatulog yung lola ko. Habang nagpapaantok, naririnig ng lola ko na parang may mga nag-uumpugang bakal sa labas. Napatayo yung lola ko, tapos sumilip siya sa bintana. Di kalayuan sa kubo ni Tatay Dadoy. Nakita niya si Mamang na merong mga binabaon-baon sa lupa. Palipat-lipat ito ng pwesto. Pinanood niya kasi anong oras na tapos nasa labas pa si Mamang. Nang bigla na lang tumigil sa ginagawa niya si Mamang at naglakad ito pabalik ng kubo. Medyo nagtago yung lola ko kasi baka makita siya eh.
Pinulot ni Mamang yung ugat na kinuha niya doon sa bungsod. Yung pag-aari ng ukbo. Nasa tapat lang halos ng kubo yun eh. Bigla na lang nagsalita si Mamang ng, "Matulog ka na. Maaga pa tayo bukas." Patay mali siya lang yung lola ko. Gusto niyang makita yung ginagawa ni Mamang eh. Pagpulot ni Mamang ng ugat na yun, naglakad ito pabalik doon sa mga binaon niya. Iniisa-isahan niyang puntahan. Hanggang sa naglakad pa ng mas malayo si Mamang. Dito na siya hindi nakita ng lola ko, gawa ng sobrang dilim na sa parte na yon. Kahit maliwanag ang buwan, hindi na talaga matanaw ng lola ko si Mamang. Maya-maya pa, nakarinig ang lola ko ng malakas na tili. Pumasok kaagad sa isip niya, si Mamang yun. Baka na paano? Sisigaw pa lang yung lola ko nang biglang bumukas yung pintuan ng kubo nila at nakita niyang tumatakbo ng napakabilis si Tatay Dadoy papunta doon sa direksyon ng tili. Maniwala kayo o hindi, ilang hakbang lang ang nakita ng lola ko na ginawa ni Tatay Dadoy. Pero hindi na niya kaagad ito nakita. Matapos ang eksenang yun, mas lumala yung narinig niyang tili. Para ba itong kinakatay o binabalatan ng buhay? Ginising ng lola ko si Tatay Fernando para sabihin sa kanya yung nangyayari. Pagkalabit niya kay Tatay Fernando, bigla na lang nasa likod niya si Uklang at panay banggit nito ng, "Andito na sila. Andito na sila." Tumili ng malakas yung lola ko kasi sobrang pangit ng itsura ni Uklang. Sabayan pa na tumutulo ang laway nito na parang gusto siyang kainin. Dito na nagising yung ibang tao sa bahay nila. Nagsindi kaagad sila ng ilaw para makita kung anong nangyayari. Nung nakita nilang nakatayo si Uklang, hinawakan kaagad nila ito. Tapos pinaupo. Kaso lang, pumipigla si Uklang. Pilit nitong inilalabas ang katawan niya sa bintana. Sigaw sila ng sigaw ng, "Mamang! Tatay Dadoy! Si Uklang!" Sobrang gulo na nun sa bahay nila. Kaso lang, walang dumadating na Mamang at Tatay Dadoy. Patuloy pa rin yung tili na naririnig nila sa labas. Hanggang sa nawala na lang yung tili na yon at tumigil din si Uklang sa pagpiglas. Umupo na lang ito. Yumuko. Pero unti-unti na itong nag-aangil. Yung kaninang naririnig nilang tili, napalitan naman ng sigawan. Halo-halong sigaw yun. Para silang sinusunog ng buhay. Kasabay ng sigawan, naririnig nila na sigaw ng sigaw si Mamang ng, "Doy, sa ganito! Doy, sa ganyan! Abot mo yung ganito ko!" Basta, puro boses lang ni Mamang yung naririnig nila. Tapos yung iba, sigawan na. Habang nakatuon ang pansin nila sa mga naririnig nila sa labas, hindi nila namalaya na
nakatuwad na si Uklang at yung ulo nito ay nasa pagitan na ng mga hita niya. Paglingon nilang lahat dito, nagimbal sila sa itsura ni Uklang. Animoy para itong mabangis na aso na isa-isa silang tinititigan, na para bang namimili siya kung sino ang bibiktimahin niya sa kanila. Nung akmang susugod na itong si Uklang, may narinig silang pagpukpok ng bakal sa labas. Yun bang parang dalawang bakal na pinag-uumpog? 'Di ba? Malakas ang tunog nun tsaka nakakairita. Paulit-ulit na pinagtatama yung dalawang bakal. Nung narinig nilang lahat yan, unti-unting nanghina itong si Uklang at nawalan na lang ng malay. Pagsilip nila sa labas, nakita nila si Mamang na merong hawak na dalawang punyal na tanso at pinapatunog niya ito. Nagulat sila sa itsura ni Mamang kasi yung buhok niya sabog-sabog. Kasunod naman ni Mamang, si Tatay Dadoy. Grabeng nanginginig ang katawan ni Tatay Dadoy nun. Tapos meron itong hawak-hawak na mahabang sanga na maraming tinik sa dulo. Hingal na hingal si Tatay Dadoy habang panay ang tingin niya sa paligid, na para siyang merong binabantayan. Nung makarating sila sa kubo, ang sabi ni Mamang kay Tatay Dadoy, bunuti na yung mga tansong punyal na tinanim niya at kunin yung ugat sa dulo. Pagpasok ni Mamang sa loob ng kubo, una niyang pinuntahan si Uklang. Tiningnan niya ang sitwasyon nito. Ang sabi ni Mamang sa kanila, parang mas lalong lumalala ang sitwasyon ni Uklang. Parang kulang pa yung mga nakuha niyang gamot para dito. Kaya dapat talaga sa panabutan siya dalhin. Dahil lahat ng kailangan niya ando doon. At saka may isang puno doon na dapat palaging ikutan ni Uklang. Malaki ang maitutulong ng mga kaibigan niya doon para gumaling siya. Pagbalik ni Tatay Dadoy sa kubo, biglang bumangon si Uklang at susuka-suka na naman ito. Ang sabi sa kanya ni Mamang, "Uklang, tiisin mo kung ano ang naaamoy mo. Dapat masanay dyan ang katawan mo. Darating yung araw na kailangan mo pang kainin yan." Si Uklang naman, parang walang naririnig. Nasusuka-suka pa rin. Nang lapitan ito ni Mamang at hinimas niya ang dalawang tenga ni Uklang. Sa pagkakataong ito, nakita na naman ng lola ko yung kulay ugat sa braso ni Mamang. Pero dalawa na ito. Habang hinihilot ni Mamang yung tenga ni Uklang, yung dalawang kulay ugat na yon, animoy nililingkis yung dalawang braso ni Mamang. Matapos ang paghilot ni Mamang, inusalan naman niya ang magkabilang tenga nito. Ilang segundo ang lumipas. Dumilat na si Uklang. Pero susuka-suka pa rin siya. Dito na sinabi ni Mamang na kailangan niyang tiisin yun at sanayin ang katawan niya kasi isa yon sa mga magpapagaling sa kanya. Naintindihan naman siya ni Uklang, pero pakiusap nito,
baka pwede niyang isuka yung nasa loob niya. Kasi hindi niya talaga kaya eh. Pumayag naman si Mamang. At ang sabi nito sa kanya, sa dahon ng gabi niya yon isuka. Pagsuka ni Uklang, walang lumalabas. Puro hangin lang pero meron itong kakaibang amoy na talaga namang nakakasulasok yung baho. Gadabuga ng suka ni Uklang, parang merong asidong sumasabog sa loob ng kubo. Lahat sila naaamoy yun. Lahat sila nagtatakip ng ilong, maliban kay Mamang at Tatay Dadoy. Matapos sumuka ni Uklang, pinagpahinga na ito ni Mamang. Tulugan na ulit. Katabi ng lola ko si Mamang sa labas. Bilang kakahiga pa lang nila, nakipagkwentuhan muna yung lola ko kay Mamang. Unang-unang tanong niya sa matanda, "Mang, ano yung tili na narinig namin? Tsaka yung mga sumisigaw. May kaaway ba kayo ni Tatay Dadoy?" Sagot sa kanya ni Mamang, "Naku, marami. Ang lalaki nga nung iba eh. Huwag kang maingay ha. Ang dami naming pinatay." Tinitigan ng lola ko si Mamang. Pinapakiramdaman niya kung nagbibiro lang ba ito. Pero seryoso yung mukha ni Mamang nun. Tanong ulit ng lola ko, "Pinatay, Mang? Ano ba yun? Tao ba sila?" Tatawa-tawa pang sumagot si Mamang sa kanya ng, "Ha? Anong tao? Hindi kami pumapatay ng tao. Mga aswang. Pupunta sila kay Uklang." Biglang naalala ng lola ko yung naging arte ni Uklang nung nawala sila sa loob ng kubo. Sinabi niya kay Mamang. Ang sagot sa kanya ni Mamang, dumaan kasi yung pinakamatandang lahi ng asawa ni Uklang sa kanila. Pero nilampasan sila nun. At ang direksyon kung saan ito papunta, sa panabutan. May sasabihin pa sana si Mamang sa kanya eh, pero bigla na lang itong nakatulog. Pagod na pagod eh. Hinayaan na lang ng lola ko na makapagpahinga si Mamang. Baka kaya niya lang din nasabi yun. Dala ng pagod. Kinaumagahan, nakahanda na silang lahat para pumunta sa panabutan. Walang natira nun sa bukid. Kasama silang lahat na pupunta ng panabutan. Ultimo si Tatay Dadoy at iilan sa mga tauhan nito. Dahil hindi magiging maganda ang mga paparating na araw para sa kanila. Yung lahi ng asawa ni Uklang nauna na sa panabutan at marami na rin itong hinikayat na sumama sa kanila. At lahat ng ito ay nararamdaman ni Mamang. Okay, opinyon ko sa kwento. Wala eh. Grabing kilabot yung nararamdaman ko. Ang ganda talaga ng Mamang. Wala akong masabi sa kwento ng lola ko na to. So ayun nga, gaya ng sinabi ko sa live stream, kita-kits tayo sa Mamang 12 at kera na yun. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.